Hello mga people, mga human being tips and tricks sa karon! Anong gawin dito sa buhok ni ma'am? Ang plano ni ma'am is reband ulit, di ba? O, kita ninyo may wave kaunti, ganun sila ka high-tech sa kanilang gusto nila yung maganda pero palagi ang buhok ni ma'am. Ito si ma'am, hindi ko to katagalang customer, siguro mga 3 bisis to na reband. Hindi ganito ang buhok ni ma'am. Pero ngayon, ayan na ang rebanding ko. Pero medyo matagal na to, mga 3 months or 4 months ng buhok ni ma'am. At saka maraming puti, di ba? Mag-cover ng white hair pagkatapos kong mag-reband. Pag mag-reband ang buhok, dapat alam mo paano mag-analyze ang buhok. Ang ginamit ko ngayon sa buhok ni ma'am is malaki yung strand niya. Nasubukan na niya naka-bundastic. So maganda yung buhok. Resulta niya, so bundastic din ang ginamit ko. Mag-reband ang buhok. Dito lang sa nakatubo na buhok na lagyan ng bundastic na rebanding para hindi masira yung mga buhok. Pag lahat ng galagyan, pwede rin, pero depende sa buhok kung kaya pa niya lagyan ng mga gamot, pwede rin lagyan yan. Katulad nito ni ma'am, dito lang sa roots, so dapat roots lang muna yung reband mo, huwag lahat buhok para hindi naman sila mag-uol yung mga customer, hindi naman masaktan yung mga damdamin na baka masira yung mga buhok, mga human being, ganito yan, diba? Kita niyo. At saka yung mga kamot, ito mga buhok, huwag pag ganun para hindi umaabot sa scalp kasi yan ang tendency na maraming mga putol-putol na buhok. So dapat ganun talaga mag-reband. Hindi basta-basta mag-reband ng buhok. Basta alam mo lang kung paano mag-apply ng gamot. Kahit maliit lang yung tubo ng buhok, pwede yung i-reband, di ba? Tapos ito nilagyan ng gamot ng bundastic rebanding. Ayan ang buhok ni ma'am. Hindi pa rin na straight kasi pinakita ko lang to kung nasira ba o hindi, di ba? Wala pa rin. Ganun pa rin ang buhok ni ma'am. Hindi pa siya na-refine, hindi pa na buwaghag pa rin ang buhok. Pero pagkatapos ko mag-plansa, ma-refine na siya, mawala na yung buwaghag sa kanyang buhok. Ito talaga ang mga rebanding sa Schwarzkopf, parang magbuwagag yung buhok basta nilagyan mo ng mga gamot. Hindi pa na-plansa, ganito yan, para siyang buwaghag. Ganyan talaga ang buhok pag lagyan ng gamot, lalo na rebanding. Pero pag na-plansa na, ayan, makita na ninyo, na-refine na siya. Ano kaya ang nandito sa plansa, no? Bakit kasi siya na-straight? Ano ba to? Parang gamit? Pinalansa? Noon di ba ang buhok hindi plansahon? Ngayon bakit ganun ang mga technology? Plansa na ng buhok. Sino kaya dito nagmumuna? Ito naman si bundastic na pixel cream. Naman tayo, timbang naman, pero hindi masyadong maraming atong timbangon kasi hindi naman yung marami ang ginawa natin rebanding sa black. Naman ang bading, nag-cover naman ng white hair sa buhok ni ma'am. Nilagyan na ito ng kulay pero inuulit ko lang para matakpan yung mga hindi na applyan ng gamot kanina. Ganito talaga ang mag-apply ng mga color at saka mga rebanding. Ngayon, mag-mix naman tayo ng Essence color, yung organic na color. Oil developer to. Wala siyang peroxide. Si ma'am, yung kinulayan ko, pwede patungan ng Essence nga color para gumanda yung buhok ni ma'am. Ang ginawa ko ngayon is nag-apply ng Essence color, yung organic na color. Ang tagal na kanina pa, anong oras pa to si ma'am, pero kahit matagal, basta ang resulta, guwapa, maganda, okay, walang problema. Basta kay ang buhok, nindot, guwapa kaayo, di ba? Ganon. Ito na ang resulta sa buhok ni ma'am na bundastic pagkatapos ng covering white hair, pero hindi dark yung covering white hair, parang lighter lang, hindi kinulayan na mawala yung mga puti, nandoon pa rin ang mga puti, pero ganda ng buhok ni ma'am. Pagkatapos nagkulay ng Igura Royal, nilagyan ng Essence color para ganyan ang color ni ma'am. Super ganda, no? Ayan ang color ni ma'am. Ayan ang buhok ni ma'am, di ba? Super maganda. Ganyan ang mga Schwarzkopf product. Hindi kayo sayang no? Oras. Kanina pa kami, umaga ngayon hapon na, alas-6 na ng hapon. Pero ayan ang buhok ni ma'am, super ganda. Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe
Miss Human Being, subscribe, like, comment, and thank you for watching. Bye-bye!